Ebidensya yan. We're now heading to the jump off, and so far we are 30% tired already. Yung barangay mismo. Pre, naliligaw na tayo. What? Come again? Sorry. I think we're lost. We have to Singaporean ka rin. Parang si, nasa Thailand tayo. Pasada po dito. This is 4 hours drive from Bangkok. Para palang palaw to. Ayun, may alam mo Punta tayo sa ibang bansa. Agricultural science. Di ba, ano to? Ayala. Ayala Road. Ayala Road ba? Ayala Road. 1.8, malayo pa pala. That's the municipal hall. Going to Barangay Ayala. Ayun. So we're here already. It We're heading to... It looks like We're here. In Barangay Ayala. Barangay Ayala. Barangay Ayala. Barangay Ayala, Labang. Baka daw tamaan. Bukas po yun, sir. Barangay. Ayun, side pala. Pasok mo na. Jay, ikaw bida dito. Si Kamali. Si Leo ba? Ito si Derek, oh. Kidlat. Dito na kami sa Ayala. Ayala, Arayat, Pampanga. Ano? Baron? May nag-ano kaya dito? May nag... Meron yan. May naglalagay pagdating. Kaya mahiya. Good afternoon. Nagkaroon po sana kami. Bakit po sana kami ng Bulak Arayat? Maparehistro lang. May DNR po ba dito? May DNR po? Wala. Sa taas po po. Saan po ba bakit po ng bundok? Saan po taas? May mga... Candidate number 1. Si Reyna. From Alabang. Sa kabila, lumada. Okay. Matagos ng kotse. Tol! Pula na yung ilaw, pre. Yep. Jerwin. Ngayon, nakapula yung ilaw. So, nandito kami ngayon sa nakakailan na tayo? 40 minutes? Yata. Matagal lang kami dito. We started our trail 50 minutes na kami from the jump off. 40 minutes ago. Ayun. Bali, 10% na lang yung strength namin. Stranded kami, walang Tol. bus payal. So, what can you say about this trail? You know, it's raining hard, and I'm training for endurance, for the fight, you know. Now you know. Bigyan mo na kayo, Nerds. You have some... Nerds!
Here's your Siya camera. naman, siya naman. Tanungin mo ako. Let's get ready to rumble. Tanungin mo ako, pre. Kahit anong question, pre. What is your name? Hindi, pre, yung scientific. Scientific? Oh. What is the Root of 72 multiply by... scientific mathematical yan? Actually, 3.14. 3.14 pi. That was long time ago. an interesting question. Next question, please. Masarap yung umuulan. Kasi Yun nga lang, Basta, mabagal yung akyat kasi baka madulas. may mga... ano po mapapayo nyo sa mga kapwa nyo hikers Isa na lang ano? yung papayo ko. Good afternoon. How you going? So good. At the summit? It's awesome. Have you been How many hours will it take? North Peak? North Peak? From here? 2 hours. From here? How fast are you? It depends. Intermediate climbers. Now we are 550 meters. North Peak 1030. So it takes you like 1 hour 20 minutes. 1 hour and 20 minutes more. Just average climbers. Yeah. Expert. Now we need Just, How many are campers there? are You are the first I meet here. So have you been? You're the last who live there? Yeah. There's No, no one on the track. No, in the morning. Yan, natupad na yung pangarap nila na Papapicture makapag-English. Natupad na. Natupad na. Okay, yung ano mo pre, talagang waterproof yan Oo, pre. Isa na ang sandals niya. Yung ano, bag. Ay, video ba yan? Oo naman. Unipost pa naman ako. Ba't pala nag-English ako? Gulo na ang buhok ko. Okay. Ayan. Pag dumulas ka dyan, doon na pupulutin sa... Saan yan, pre? In English, Dao. please. Sorry. when you fall, English say, pre. Ito, pre. you fall. You die. If you want, When you fall, if you wish to be a climber, you have to invest for shoes like this. Like this one. Like this one. There is an how do you call this? Hole. Outlet of the water. It's from the inside. Wow. What amazing And- offer. It grips So cool. It grips Nice. in the mud. Tapos magpo-post ka niyan, but wait, There's more. If you call right now, you get Naka-video pa rin yan. free. Naka-video pa rin. You don't have to look for the best brand. You just look for the best best You don't have person. best quality. The best quality. Awat na. Morning. Dito kami sa summit ng Mount Arayat. Ayun. Sarap naman yung tulog kahit puro kagat ng lamok. Ito si Leo. hello, ako po unang nagising ngayong mga inulan kami kagabi. Pero okay pa rin, masaya. Kahit na kami lang yung nag-camp ngayon. Sana marami Sobrang sumama. lamig. Sobrang lamig. Grabe. Sana lang nakukuha ng camera yung fog, no? Yung mga dumadaan. Oo, lalo na kagabi. Ang ganda ng view doon, no? Kikita mo lahat ng ilaw ng Sa ng city. buong Pampanga tsaka ng Bulak ba yun? Ang astig kaya. Anong bundok kaya yun doon? Ano hindi matanaw? Hindi ko lang kung Rizal na yan, o ano yan eh. Anong direction ba yan? Pasambales na yun. Hindi, nandito yung akit Kasi natin. east to eh. Ito yung west. Hindi ko lang alam kung Yung pag north. tayo. Ito yung south. It's either yan or dito yung mga baka nga yun eh. Tarak. Posible. Sinasabi. Kasi dito, to eh. Ito yung nakita naming asong bundok na kumakain ng biskwit. Tulog na tulog siya. Tapos yung dalawa pa namin kasama dito. Oo. Gising
gisingin nga natin para ano. Mahimbing pa yung tulog. Baka pre, antok pa. Kung tumira kasi ng ano, wagas. Kaya mo na muna sila. Ito pang couple to eh, ganyan na ano. Oh, maganda nga eh. Pag babae, chicks kasama mo. Ba't ba tayo banda? Ay puta aso. In my mind, when it's you're not around, Taas mo kamay mo. it's all. Wait ako pa, gusto mo bumangon eh. Ang taas nun pre oh. Nakikita mo yun yung ulap doon? Oo. Bundok yan, di ba? Oo. Taas niya. Yan yata yung sinasabi ko, yung irid. Hindi ba ano yan? Hindi ba pa Parte ng Sierra Madre. panorte yan? Hindi pre. Ano yan eh? Northeast. Tingnan mo dito. Ang baba ng ulap, pre. Baka gusto mong picturean. Ang galing. Babigla tayong dumulas sa bangin ha. Yung mga damo na yan, biglang po baba. Ayun na po, tulog ganda. Nasa taas tayo ng ano. Galing. Eto, pababa na kami. Yes! English. We're going down. Down in the... We're going down. And we found this weird Pineapple chunks. Yep. And we believe that this is the cure to Leo's AIDS. Joke lang. Fuck you. Let's go. Let's go now. You go first. Go first, man. Oh, pre. Naging ano ka na. Exhausted. Ay. Sorry. Eto, may guide kaming aso. Na lumabas na lang from nowhere. Yan siya. Sana nakukuha ng camera, ano. Ayun nga. Lang kayo dyan. Ngayon, akala nga namin kakagatin siya eh. Mahangat siya. Kala ko ano eh. Kakagatin si Derek. Ko pa naman dun. Hindi kaya yan yung ano doon? Pinawawala. Doon, parang hinahanapin. Baka ano yan, gumiho. Nine tails. Hindi binabaril. Wait lang, doggy. Nakakawala lang eh. No? Pero nangyay. Mihinto talaga siya pagka medyo malayo na siya. Tingnan natin kung huminto siya. Biglang nawala siya sa paningin natin. Pre, dumire-diretso na. Ito yung tubo oh. Nagdala na natin to? Hindi ko maalala. Nawala yung aso.